morning mga brosis, welcome sa aking YouTube channel. Today's vlog, nandito po kami, papunta po kami sa Pangasinan. Sa ngayon parang hindi kami sure kung makakapasok po kami kasi pinabalik po kami, may checkpoint po rito. Ito, iharap ko po sa inyo yung camera. Ayan, para po makita nyo. Dami sarap ko na po. Mga tropa natin. Ano nito magtinda? Nakapalitan na niya. Huwag na kaya. Nakapalitan na ni pulis yan. Magtinda. Yan, ano talaga may picture. Alam mo ito, anak. Alam mo magtinda. Bike talaga to? Kachampanya pa yung isang pulis mo yung pinakamatag. Mga anong oras ang karelyebo niya, sir? 30 minutes ha? 30 minutes lang? Ayun, paninahin. Tanay ba? Kaya lang, layan sa kita mobile. Kinuha na ba pil tama? Lina. Hindi ka ilan pa. Yun, bali, 4 na ban kami. Hindi ko sure kung makakalusot kami. Yung mga kasama namin nakalusot na. So yung yan, kagaya kami, hindi kami sigurado kung makakalusot kami. Sana makalusot kami rito sa checkpoint. Kompleto naman kami sa dokumento, meron kaming travel pass. May mga ID rin kami. Inantabayan na lang namin yung isang van na nahuli. Sana makapunta kami sa namin, kargahan. Mayroon kami bubuksang bagong chapter doon. Ayan, update ko kayo mamaya. Ano na beta mo? Isang van. Sige, sandali lang. Tawag na lang mamaya. Dumiretso kayo. Rosales ang exit nyo. Rosales na pala mag-exit. Dito, higpit yung nagbabantay. Talagang sinasala nila yung mga pumapasok dito sa Ordaneta. Dahil lang natin yung yung isang kasama namin kung makakapasok sila. Ayan, hindi rin nakapasok yung isang van na kasama namin. So doon kami dadaan sa kabila. Yun, nandito kami sa kabilang checkpoint. Yan, sa Binalonan. Exit pa rin ng toll gate yan. Pagpasok mo ng toll gate, may mga nakabang ng checkpoint. Ayan, mga kasama ko. Kayong isang van. Tapos yung isang 300 na nandoon. So makapasok kami. So sila muna sila. Naharang kami. Naharang ka. Naharang. Kami rin pinababalik. Doon kami una nag-exit sa kabila. Hindi rin kami napasok. Tapos try kami dito. Ito nga, inaharap din yung dalawang napasok. sasakyan. Binalunan exit. Opo, inaharap din. Kaya buti kayo pinapasok kayo. Buti kayo pinapasok kayo. Ito muna sa vlog ko. Dami raw namin. Picture. Alright. Kayo, pinapasok kayo. Kasi pa kayo nakakalaban. Barangay Liit Elementary School.
Init. Finally, nandito na po kami. Nakarating na rin po kami. Ayan, nakaprepare na po yung mga upuan. Salamat sa Diyos, nakarating po kami ng ayos. Traffic point pa. Oo. Pasusundo namin ngayon sila, babawasan ng tao. Apat na sasakyan kami, nagkaiwaiwalay kami. Oo, sa paglabas mo ng ano. Saan po ba? Hello, good morning po mga brosis. Nandito na po kami sa Barangay Liit. Anong municipal to? Barangay Liit, ano? Buto dito? Pangasinan. Oh, Pangasinan po. Nasa Pangasinan po kami. Pangasinan ano po, ang bayan. Bayan ng ano kaya po? Barrio po yung bayan. Yeah. Santa Barbara. Ayun, Santa Barbara. Barangay Liit na Santa Barbara, Pangasinan, Barangay Liit. Barangay Liit. Dito po kami. Ha? Barangay ano? Liit! Liit! Parang galit. Barangay Lati Malati. Namo. ng Santa Barbara. Dito po kami. Shout out, shout out. Shout out po. Shout out dyan sa mga guardians sa Negros, Lawin Wings. Dito kami, doon lang, dyan lang kayo. Diyan lang kayo. Stay put lang Stay kayo. put lang kayo dyan. Shout out po sa lahat ng guardian, yung mga bumubuo ng guardian. Ay, sa Bulacan mo. Bulacan. Oh, Kumain yun. kami sa Bulacan. Kami sa Bulacan. Maganda na kayo. Matutulog na kayo. Ayan. Oh. Related, happy birthday pala kay UGMF Liborio Abraham. Ayun, belated happy birthday po. Ama. Father, all guardians. Saka po sa lahat ng nagdiriwang ng Mother's Day. Ayun, happy Mother's Day Masaya po kayo sa para inyo. sa inyong magiging magulang. Saka sa magiging magulang pa. Happy Yan. Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day sa akin, Bienan. Ayan. Sa aking mahal na B. Ayan, sa aking mga kapatid. Happy Mother's Day sa inyo. Sa aking mga tipag. Happy Mother's Day sa asawa mo. Sa asawa ko, Happy Mother's Day. Hindi ko kasama kabit. Andot Ay, hindi kasama. Wala tayong ganon. Tunay. Oh, ito Diyan si lang. Mrs. Original lang, original. Malayo man, narating din ang lawin. Oo. Shout out sa mga Lawin Wings Walang mahirap International. hanapin. Yan, dumapo. Nandito, nakadapo ngayon ang Lawin Mings sa Pangasinan. Mga International Lawin Wings, hello. Yan. Ugi pa kami. Yung mga founder na hindi si Mama. Sana sa sunod, sama kayo. Oo, sama kayo Mga sa Lawin sunod. Wings, mga bugi to ha. Supremo Supremo. Jojo. Oh, Supremo. Hi. Yun, oh. Maraming butig, Supremo. Happy Mother's Day po sa asawa ni aming Supremo. Ay, salamat, Yan. salamat. Mga kapatid andito kami ngayon, muling lumipad, ang Lawin, lumapo dito sa Pangasinan, Pangasinan. dito sa Barangay Liit at saka sa Santa Barbara. Opo. At ngayon kami ay magbubukas po ng dalawang chapter dito, umpisa pa lamang. Ito ay inaasahan namin na lalawak pa Opo. ang paglipad ng Lawin. Ang Lawin. Mabuhay po ang LWGBI, mabuhay ang Ram Lawin Wings. Yan. Congrats po, ate. Salamat po, Supremo. Ayun, aming Supremo po. Nagsalita po. May extra naman. Supremo Oh, video. shout Sige out po. Hello. Shout out po. Hey, happy Mother's Day. Ayan. At ano, asawa niyo po yun? Oh, happy Mother's Day po sa Madonna ni Bro. Ayan. Sige, salamat po. Ikaw, bro. Ha? Shout out sa asawa niya. Anong pangalan? Nahiya. Ayan po. Bali, anong chapter po sila? Barangay Liit, chapter 2, Liit. Hindi, pero yung kasama po natin naka L300. Yun sa Tarlac. Tarlac po sila. Ayun. Chapter ng Tarlac po. Yung mga nandoon. Kasabayan po namin yan sa pagpunta rito. Ayun po. Ang eme po namin dito si Kapitan Fred. Fred.
Soto. Siya ang master founder ng Opo, Pangasinan. Pangasinan. Yun po yung aming master founder dito, kapitan po. Yan. MF Marker. Shout out. Hi guys, welcome to my vlog. Yan. Ayun. Nadali. Ay, pa natin, oh. Ayan. Happy Mother's Day kay Sek. Madonna ni Bro AJ. Ayan. Oh! Bob! Nahiya. Mamaya na lang po. Si Supremo. Hindi daw na. Oo. Dali, iharap po yung camera. Yan. Shoutout po. Yan, aming Supremo, dalawang Supremo, at saka isang founder, nasa dulo. Yan. Yung lamesa ng aming mga sekretary. Ha? Malamig dito, masarap tulugan. Mabagsakan. Baka may mga duyan dyan, ilabas nyo na. Hello. Masarap ang balak mo. Sarap dito, maraming mangga. Dahil mangga, oh. Yan. Salamat po sa may bahay, lalo na kay Kap, sa bahay nila, na nakakain kami ng maayos pagdating namin dito. Ang sarap po na hinapag. Salamat po, Amy Fred. Yan. Okay po ang pagkain. Okay yung pagkain. Pop na pop. Meron pa tayong buro, no? Buro Pampangan. Puro, Oo. bangus, Bangus. kalderita, Yun. sarap. Meron pang inahanda doon, no? Meron pa, Fiesta. ayun, nasa likod namin, ayun, oh. Mga may linuluto pa. Parang nagkaroon dito ng maliit na fiesta ba? Ayan. Busog po lahat ng bisita, lahat ng Ito sa bahay ni Kapitan. Mismo po. Ng Pangasinan. Pangasinan. Dito po kami. Dito Oo. po kami nadapo. Ito dumapo ang lawin. Madaling araw pa po nung malis kami. Oh no, alas 4. 4 po, dumating kami dito. Alas 10 na po. Ayun, nung kanina ho, nahirapan ho kami pumunta rito, pumasok. Yung unang toll gate na dinanan namin, hindi ho kami pinapasok, pinabalik kami. Bali silang dalawa po, siya po, si SF, Duterte, sa band 3, band 2. Sa band siya nakasakay, kami dalawa ni yung banon kami. Dapat upgrade mo na yan, yung uniforme mo. Alis. Sabit na. Ini po, Supremo, Bro AJ, makalag. Sasabit namin. Ito po, ito si GMF. Yapin ni asawa ng Crocs. Ay nga sa SMF Crocs. Sang Ay, data, sige. kaya biya. O kaya tayo yan. Opo. SMF Jen, yapin ni nga Chuong Kong. Ini pong kimbabaw na MF Red, yapin ni Kapitang Kini. SF Opo. Terry, yapin mo. I-Founder Road, at yung kanong kita, ESFAJ, Abu Dhabi, at yung naman Hong Kong, MF Pat. MF pa, opo. At kalag, tinakarap eh. Wala na yun. Kasi kanina, kasama ka ng Ayun nga lang kami.
Day. Picture, di ba sabi mo, sana all? Yan, Oh, madam. Madam, isang pitik. sorry yan. Ruwari na po chairman. Sana all. Ruwari na po chairman. Pahawak mo ka chairman. 1, 2. Alright. Thank you po. Happy Mother's Day. Yun, at binati namin ng Happy Mother's Day ang aming chairwoman na si Madam Chairman. Yun. At ang ganda po rito sa aming pinuntahan dito sa Pangasinan. Kitang-kita na, preskong-presko. Maraming halaman, malilim. Laka ng mangga na yan. Tabi-tabi po nuno. At invite ko po yung mga hindi pa po naka-subscribe sa akin channel, especially sa akin mga kapatid sa Guardian. Please support my channel. Please subscribe po, like. Mas maganda kung may comment po kayo, may gusto kayong sabihin sa akin, i-comment nyo lang po. Tapos po pakishare, kung may gusto nyo pong i-share, share nyo po, wala akong problema doon. Tapos pakisubscribe po, pakiclick po yung notification bell sa all po. Maraming ring salamat sa mga sumusuporta sa akin, mga nanonood ko ng aking video. Mag-iingat po tayo lagi. Shoutout din po aming kapatid sa Hong Kong na Guardians. Shoutout po. Nandito po kami sa inyong baluarte. Suprema Mape sa Dubai. Shoutout po. Lagi pong mag-iingat diyan. Mga kapatid ko sa balikat ng mga OFW. Maraming salamat po sa support ang binibigay niyo po sa channel ko. Sige po, at ngayon na lang po ulit, update po kayo.